1 million in the house. Ayan, late night. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi at mapagpalang umaga na sa inyong lahat. Saan man sulok kayo ng mundo. Yan, may kalab shout out. Tama. Ay ay. Hindi naman pala. Saglit lang na. Ay, sinisit up ko pa. Hindi ko pala nabuksan yung ano ko. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga, mapagpalang hapon. Saan man sulok kayo ng mundo. Yan, mega love shout out. $2 million in the house. Mega love shout out. Bakit ano nang nangyari dito? Bakit may lumalabas na ads dito sa Hindi man ako naglagay ng ano nito. Ba't may lumalabas ng ads? Magandang gabi po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Mega love shout out din po kay Ma'am Rosalina. Ayan, layo natin. Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official. Mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out. Ayan, sa gusto magpa-shout out, comment lang kayo dyan. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. At siyempre sa mga ating mga solid na subscriber, mega love shout out sa inyong lahat. Ngayon po ay alas 11 na ba? 11:13 ng gabi. Late na tayo, no? Mega love shout out po kay Purple Official. Ayan, mega love shout out kay Biyahing Brankel Sam. Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Siyempre, pag-uusapan natin ano bang nangyari kagabi. Kagabi po ay dinesperse yung ano doon sa Mindula. Medyo mainit ang ano kagabi. Kaya hindi na natin inano, no? Hindi ko na inisip na pumarada pa, hindi ko na inisip na makipag ano pa tayo doon. Medyo mainit ang ano kasi kagabi napakahirap talaga doon sa doon sa Mindula. Talagang binuhusan talaga ng puwersa. Parang inubos yung pulis, inubos doon sa may Mindula kagabi. Medyo nagkainitan na, kaya ayan, hindi na tayo nagpaano, baka
balugbugan pa nakamotor ako. Kaya mahirap nang makipagsapalaran. Wala ding maparadahan kasi nga kalsada yon. Hindi ko na inano na makipag-ano pa doon. Pero galing nakasabay ako kahit papaano doon sa sa motorcade. Ayun nga lang, dahil nakamotor nga tayo, wala tayong cameraman. Ayan, kaya suporta na lang sa at least napakita naman kagabi napakaraming marami ng mga taga-alyansa na marami ng taga-alyansa na gusto alsa balutan. Kaya ayun, gusto nang mag-alsa balutan. No, marami nang umuugong na gusto nang tumalon ng bangka. Mahirap talaga pag gano'n, mahirap talaga yung mga politiko na nakikisakay lang talaga. Yun ang yun kasi ang purpose nila, yung gusto lang nilang makisakay, gustong kadalasan kasi yung ganyan nakikisakay lang, gustong makatipid pero hindi naman nagtitipid, di ba? Gusto lang makasakay, gusto lang makisabay sa popularidad kasi popularity daw popularidad. Pero sa nakitang puwersa kagabi, parang hindi ako naniniwala na mas popular siya. Sabi niya kasi mas popular siya siya daw ang nagdala ng panalo. Pero hindi niya matalo-talo si Leni Robredo. Tapos ngayon, ang nangyayari, marami nang umuugong na gusto nang gusto nang layasan ang kanyang alyansa. Aray ko po. Ayan. Kaya marami nang kinakabahan. Alam niyo ang binabatikos ngayon? Ang binabatikos ngayon ng mga kasama niya, si Amy na rin. Bakit daw kailangan pang usigin yung kanyang kapatid? No? Parang kinukonsensya na si yung kanyang kapatid. Binulgar na nga lahat Binulgar na lahat. Ngayon, ang dito, yung mga diehard na Duterte talaga, wag niyo munang awayan si Amy Marcos. Baka marami pang ibubunyag ito. Ayun nga lang, siya na mismo nagsabi na kahit nga silang magkapatid ay nahirapan ng makapag-usap ng personal kasi nga ang daming humaharang, daming humahadlang. Di ba? Yun yun siguro ang ang nagtulak din kay Senadora Amy. Pero ang pinakamalaking nagtulak sa kanya yung kanyang pagbaba daw ng popularidad, kung saan yung huling survey ay number 16 siya. Pag number 16 po kasi kayo, yung sinasabi nilang mahirap na daw yun makapasok sa Magic 12. Kaya yung number 16 si Senadora Amy ay talagang mahihirapan na siya kung yun ang susundin ang survey. Pero kagabi, sa pinakita kagabi na puwersa, kung marunong na mag-analisa yung mga politiko dyan, kung marunong kayong mag-analisa, ay talagang kakabahan na kayo. Kasi tingnan nyo yun. Hindi basta-bastang yung kagabi. Buong yun, halos buong mundo kung tutuusin. Kasi napakarami. Mayroon pa sa barko. Talagang sila, suporta sa dating Pangulong Duterte, hindi sila makababa, pero ang ginawa nila, nagmarsa sila doon sa barko, Isipin niyo yun. Kung sa buong mundo, umabot lang ng 6 na milyon. Isipin niyo yun.
i-times 4 mo na lang yon sa 6 na milyon. Di ba? Times 4 mo na lang. Talagang maraming kakabahan. Maraming kakabahan dyan. Times 4 mo na lang yon. Kasi siyempre, may mga asawa yon. May mga anak. Times 4 pa lang yun, ha. Kung 3 ang anak. Kung yung 3 na anak na yun may mga asawa, hindi kayang tangayin yun. Siyempre, tangay yun lahat. Kaya pwede pang gawin times 6 yun. Or times 5. Wala pa dyan yung mga religious group. Yung mga sumusuporta pa lang yun. Yung mga diehard supporter pa lang yun. Kay Pangulong Duterte. Kaya ang mangyayari, itong eleksyon na ito ay talagang straightan ang labanan dito. PDP or alyansa. Kaya ngayon, yung mga alyansa, medyo hindi na alyansa ang mangyayari. Kasi nga, kung titingnan nyo, ang maaaring kumalas dyan is yung bilyar. Pero kakayanin nun. Magmamaniobra ng kasi maraming pinanser yun eh. Ang Pia Cayetano, kasi nga bumira na yung kapatid eh. Di ba? Bumira na yung kapatid. Iyan ang pupwedeng lumayas doon. Or alisin. Si Camille Villar, tumira na talaga yung nanay na nagpahayag ng suporta kay Pangulong Duterte. Siyempre, mga solid niya na kaibigan. Pangalawa, si Mark Villar, dating dating sekretary yan ng DPWH nung kay Pangulong Duterte. Kaya nga, kung sakali man na may mga maligwak dyan sa alyansa, pero sa tingin ko, hindi yan tatanggalin. Magkusa na lang yan nalalayas. Pag nakita na nilang nakita na nila yung ganun ang puwersa eh. Ganun ang nakita nilang puwersa. Kaya nga napakahirap ng paniwalaan ngayon ang survey. Kung ang survey ang pagbabasihan, nako. Ang survey parang na kagabi. Binura na kagabi sa mundo ng politika ang survey na yan. No? Ang survey na lang, talagang ginawang hanap buhay na lang yung survey na yan. Kasi nga, sa pinakitang puwersa kagabi, kung makikita nyo, alam nyo yung sa Davao, talagang ang Inquirer talaga, makita mong kalaban talaga ng mga Duterte. Isipin nyo, ang Davao ay binabalita ng ibang mainstream media, aabot sa 200 to 300,000. Pero ang Inquirer kanina 60k lang daw. Nakakatuwa itong Inquirer. Tapos ang highlights nila yung anti-Duterte na siguro mga 150 o 200 na nagwiwilga yun, naka-highlight sa kanila. Tapos ito naman si Castro, hindi niya nahalata na pinagtatawanan na siya ng kumanta pa siya ng happy birthday. Tapos yung kanta niya, naniniwala ba kayo na seryoso yun? Yung kanta niya pang asar pa yun eh. Pero hindi niya halata na pinagtawanan siya ng mga media. Pinagtawanan niya eh. Yung isa, parang nahiya pa, nagtakip na lang ng mukha, patatawa eh. Siguro okay lang okay lang kasi sabi siguro ni Madam Castro pinagtatawan nito si Duterte. Hindi akong pinagtatawanan. Hindi niya alam siya ang pinagtatawanan. Ay, sa gusto mo pa shout out, comment lang kayo dyan Kaya nga sa pinakita kagabi, ang alyansa talagang
maglalandslide. No? Ang alyansa, kahit si Eric Mata papasok, ay, Doc Mata pala. Si Doc Mata, Eric Mata pala, yung director pala yun. Director pala yun si Eric Mata. Baka mamaya biglang anuhan tayo ng ano, biglang anuhan tayo ng ghost. Di ba? Ngayon, sa pinakitang puwersa kagabi, sana hindi mangyari yung sinasabi ni yung attorney na kinasuhan, si sino ba yun? Si Attorney Respicio, na kung saan ay madaling pasukin yung BCM machine ngayon. No? Sana hindi mangyari yung sinasabi ni Attorney Respicio. Kasi pag nagkataon, lalong magwawala ang taong bayan. Di ba? Kasi walang ibang pinapakita ang administrasyon, yung alyansa na survey na sila ang leading. No? Pero sa pinakita kagabi, binura lahat doon yung yung mga na yon, yung mga survey na yon. Kahit sinong magpa-survey, burado yan sa pinakita kagabi. Sa puwersa. Biruin nyo, mismo ni baluarte mismo ni Romualdez. Napakarami. Ormoc at sa Cavite. Diba? Baluarte ni Romualdez yun. Pero, napakarami. Cagayan, Maguindanao, Mindanao, Cebu. Napakarami. Pampanga, Metro Manila. Dami sa Timor Leste. Napakarami. Kaya nga yun na lang. Times 4 na lang. Sigurado na ang PDP laban. Sure ball na. No? Ang tangi na lang nilang bantayan, wag silang wag silang ma-smart magic. Kasi pag na-smart magic sila, ay tapos na ang laban. No? Tapos na ang laban pag naging smart magic ang labanan. Kaya nga sa lahat ng aking mga solid na subscriber, meron tayong 10 ang PDP. Nandiyan si Lambino. Si Rodriguez, si Vic Rodriguez, Raul Lambino, Vic Rodriguez, si sino pa? Philip Salvador, si Doc Mata, si Marcolita, Jimmy Bundok, sino pa yung isa? Si GB Hinlo. Sa totoo lang, 90% Duterte, 10 Marcos. Adik bangag sira ulo. Siyempre, ang naman kasi doon, boss, Miga, kay Ma'am Jessica pala, miga love shout out kay Ma'am Jessica. Nabayaran, may magic talaga yan, pero taong bayan ang humusga. Kaya nga po, Ma'am Jessica, sa pinakita kagabi, excuse me po, sa pinakita kagabi, iyon ang tunay na survey. Sa lakas ng puwersa kagabi. Isipin nyo, Ma'am Jessica, baluarte mismo ni Tambaloslos, napakarami kagabi. Tacloban, Leyte,
na andun lahat. Hindi nila na kontrol para man lang masabing baluarte talaga ni Romualdez. Di ba? Hindi man lang nila na kontrol yung tao. Oh. Tapos may pinapalabas pa sila na parali-rally pa daw yung mga pro Duterte sa Qatar. Alam naman nila na bawal, nahuli pa. Ngayon may umano doon na fake news daw. Wala naman daw nagrally. wala naman daw nahuli. Yan ang mga kumakalat ngayon, ha. Yan ang mga kumakalat ngayon na nahuli daw sa Qatar tapos humihingi ng tulong sa gobyerno. Parali-rally pa daw na ang tawag nito humihingi ng parali-rally nung nahuli, humihingi daw ng tulong sa gobyerno. O, di ba? Filipino boy, magandang gabi, boss. Filipino boy. Ay, palaging nandito si Filipino boy. Lagyan kita ng ano, ha? Lagyan kita ng jacket, Filipino boy. Ayan. Moderator ka na, Filipino boy. Nilagyan kita ng ano. Nilagyan kita ng harang. Bakit si Ma'am Jessica hindi nakita yung ano? Hindi nakita yung ano ni Ma'am Jessica, oh. 90% daw ang 10 sa Marcos. Alam niyo ito lang, ano? Sa mga anti-Duterte, tanungin ko kayo, anong ikinagagalit nyo sa Duterte? No? Yung mga antay dyan, anong ikinagagalit nyo sa Duterte? Hindi kayo natulungan? Or naperwisyo yung mga negosyo yung illegal na droga? Or naperwisyo yung inyong mga negosyong illegal na hindi nagbabayad ng buwis? No, yun lang ang tanong doon. Kasi kung hindi kayo adik, anong ikinagagalit nyo? Kung hindi kayo dealer, anong kinagagalit nyo? Eh, nagtrabaho naman ng tapat yung tao. Di ba? Nagtrabaho naman ng tapat. Kita nyo yung pandemic pa lang, itinawid na. Oh. Hindi nga makasukasuhan kasi wala nga eh. Kaya ang problema, dahil nga eleksyon, tapos propagandista sa mga komunista para lang makagawa ng ano, para makagawa ng drama. Ayan. Ang gobyerno naman nagpagamit, ay tapos ilan ang komunista dyan sa Kongreso? Kahit anong tanggi nila eh. Bawat tanggi nila may lumalabas na nagpapatunay na sila, kasama sila eh. Yung isa pa nga dyan na nahatulan ngayon pero andyan pa sa Kongres. Sentensyado yun, ha. Tumatakbo pa ng senador. Ganun na ba tayo ngayon, ang gobyerno? Samantalang yung matandang Duterte, 80 years old na, hindi pa naman sentensyado, nandun, nagdudusa, nakakulong. Di ba? Baliktad na tayo, di ba? Yung sentensyado, tumatakbo pa ng pagkasenador. Senadora pala. Yung hindi pa na sentensya, nandoon, nagtitiis, nakakulong na. Ma-absuelto man siya, nakulong na ng 6 na buwan. Di ba? 6
6 na buwan na, nakakulong na ng 6 na buwan, kahit masip. Nagdusa na yung tao. Pero yung sentensyado, sentensya yun ha, nasentensya ng korte, kidnapping. Bakit nakalaya? Tumatakbo pa ng senador. Di ba? Kaya ako nakikita ko tuloy. Ako, sa ano ko lang ito sa bilang ano ko. Ang gobyerno natin, wala na talagang kakayanan. Kaya dapat lang na isuko na doon sa ibang bansa. Di ba? Kasi nga, nasintensya na, bakit hindi nakakulong? Tumatakbo pa ng senador. Oh. Yung hindi pa sentensyado, nandoon nakakulong. Baliktad na tayo eh. Di ba? Sa bagay, iba na talaga ang panahon ngayon. yung mga sentensyado, yun ang nakakalaya. Yung mga inaakusahan pa lang, ayun ang nakakulong. Baliktad na ang panahon natin ngayon. Iba na talaga. Ito na ang bagong Pilipinas. Yung mga sentensyado malaya. Yung mga nahuli nakakalaya. Yung mga inaakusahan, yun ang mga nakakulong na. Baliktad na tayo ngayon eh. Yan na ang bagong Pilipinas. Kaya nga bagoong Pilipinas na tayo. Diba? Kaya ang may 5 pa raw yan na susunod na aarestuhin. May 5 pang naka-line up. Yan ang yan ang mga hula-hula. Pero sigurado ang kasama diyan si Inday Sara, si Bato, si Bongo, si Albayalde. Sino pa yung isa? Basta lahat ng naging kay Duterte, lahat yun. Kasi nga kayo, inaakusahan na kayo. Pero yung mga sentensyado, lalaya naman. Malaya naman yung mga sentensyado. Baliktad na tayo ngayon. Iba na ang panahon natin ngayon. Di ba? Kayo ba, sa tingin nyo? Yan na ba ang bagong Pilipinas? Comment nyo po dyan. Sa hapdi ng mata ko, 3 araw na itong 4 na araw na. Nagluluha. Pambihirang buhay na yan. Iyan ba ang ngayon ng bagong Pilipinas? Yung mga inaakusahan, iyon ang nakukulong. Yung mga nasintensyahan, iyon ang malaya. Di ba? Iyan ang bagong Pilipinas ngayon. No? Baliktad na tayo ngayon. Hindi na pwede yung pag inakusahan ka, kulong ka. Pag naakusahan ka, kulong ka na. Pag ikaw ay nasintensyahan, laya ka na. Di ba? Bagong Pilipinas. Mahina na talaga ang paningin itong aso natin. Yun nga lang, kulong na si Duterte. Yung tinatawag ninyong bangag ang nagbibigay sa ICC. Wawa, tapang noon, iyak ngayon. O, di ba? Hindi nga, kasi nga, bagong Pilipinas na nga ngayon. Di ba? Bagong Pilipinas na, yung mga sentensyado, labas na. Yung mga inaakusahan, yun ang nakakulong ngayon. Bagoong Pilipinas na tayo eh. Di ba? Bagoong Pilipinas na. Iyan ang ngayon. Iyan ang patakaran, di ba? Pag ikaw akusado, kulong ka na. Pag ikaw sentensyado, laya ka na. Ganon lang kasimple, di ba? Malaya na ang sentensyado. Ang kulong ay yung inaakusahan, siyempre.
Yan ang bagong Pilipinas. Di ba? Yan ang ano ngayon. Pero ang ano niyan sa May 12, yan. Doon na makikita ang pwersa. Sausawa na talaga ang bagoong. Sausawa na talaga ang bagoong Pilipinas. Di ba? Gano'n na lang ang ano natin. Siyempre, ang ano natin ngayon, pagdating ng May 12, doon na. Doon na tayo. Doon na namin ipapakita ang pwersa namin, ano? Doon na makikita. Yung mga sorbe nyo, wala, buburahin yun sa May 12. Buburahin lahat yun sa May 12. Yung mga sorbe nyo. Parang si Dilima sa panahon ni Duterte. Inakusahan, kulong na agad. Hindi po inakusahan yon. Yung kabit niya mismo ang nagpakulong sa kanya. Kabit niya mismo ang nagpakulong sa kanya. Kasi nga, may asawa, inasawa niya. Diba? Tama ba yon? Public official ka? Pasalamat nga siya, hindi pa siya na-disbar eh. Diba? Akalain mo, public official ka, tapos, nako, nangalabit ng iba. Yung may sabit pa. Sige nga, ikaw ba, matutuwa ka ba yan? Yung asawa mo, inasawa ng iba? Ganun lang kasimple. Sa bagay, kung okay naman sa inyo, di wala tayong magawa dyan. Di ba? Kung iyan ang panindigan nyo, ay nasa sa inyo yan. Kung masaya kayo na inasawa ng iba yung asawa nyo, kasi iyon ang nagpabigat sa kaso sa kanya. Bukod doon, di ba? Itinago niya pa, ibinahay niya pa. Di ba? Pamilyadong tao yun, huwag mong agawan. Nanira ka ng pamilya eh. Pamilya ng may pamilya eh. Di ba? Public official ka pa. Kaya huwag yung ipasok si Dilima. Kasi si Dilima, talagang Dilima yan. Saka si Dilima, kilala ko yung pamilya niyan. Kilala ko yung pamilya niya ni Dilima. Kaya huwag niyong ipasok dito si Senador Dilima. Mga kapitbahay namin ng kamag-anakan yan. Diba? Yan ang bagong Pilipinas. Ang mga sentensyado malaya. Katulad ni Franz Castro. Tumatakbo pa ng senador. Senador pa siya ngayon. Di ba? Si Franz Castro ay sentensyado sa kidnapping, child abuse. Kinidnap niya yung kabataan eh. Tapos todo tanggi pa. Kinuha niya na nga eh. Todo tanggi pa. Ngayon, sinong malaya? Yung sentensyado.
Oh, yung inaakusahan, nakakulong. Kaya iyan ang bagong Pilipinas. Di ba, Boss Edi, ano? Parang ano lang tayo, parang naglulukuhan lang tayo dito. Oh, di ba? Ang bagoong Pilipinas at sino? Si Dilima daw, si Dilima. Oh, parang si Dilima, panahon ni Duterte, inakusahan, nakulong na agad. Di ba? Eh, ang kaso ni Dilima, pag poprotekta doon sa loob ng bilibid, maraming tumistigo sa kanya. Oh. Ang kaso naman ni Duterte, isinurrender ng Pilipinas. Di ba? Isinurrender. Makapili ang Pilipinas. Di ba? Ang katinang mata ko. Grabe mata. Kaya yung ano na yan, yung mga sorbe-sorbe na yan, ipapakita namin yan sa May 12. Ang tunay na sorbe. Ayan. Kaya nga yung ano, yung alyansa wala na. Kita mo kapatid mismo, tinakwil mismo ng kapatid. Anong klaseng kapatid yan? Diba? Dapat ang magprotektahan yung kapatid. Pero anong nangyari? Itinakwil pa. Tama ba? Tama bang pag-uugali yan? Di ba? Kung nagwawala yung kapatid mo, dapat aawatin mo. Bakit tinanggal pa tuloy? Di lalong magwala tuloy yun. Dapat sa isang magkapatid, kung halimbawa nagwawala na yung kapatid mo, di na maawat, dapat ikaw na ang umawat. Kapatid ka eh. Makikinig yan sa'yo. Kapatid na yan eh. Yung problema, anong nangyari? Bakit mo pinabayaan na magwala yung tao? Oh. Sa halip na kalingain mo, tulungan mo, aba, ang nangyari, pinarusahan mo pa. Kumbaga sa bahay, pinalayas mo pa sa bahay niya, sa bahay niyo. O di lalong magwawala tuloy yun. Kasi dapat ang ginawa niya, kalingain niya. Huwag mo namang hiyain yung administrasyon ko, kapatid mo ako, tapos hinihiya mo ako. Tulungan mo ako, paano natin malusutan to? Eh, ang ginawa, lalo pang tinanggal. Di ba? Dapat hindi ganyan ang ng isang kapatid. Dapat tulungan niya. Ano bang nangyari sa iyo? Bakit ka nagkakaganyan? Hindi naman kita pinabayaan. Bakit ka nagwawala ng ganyan? Bakit mo pa sinisiraan? Di ba? Eh, sa halip na ganun ang gawin eh. Pinarusahan pa. Lumayas ka dito sa bahay ko. Hindi kita kailangan. Di ba? Yan ba ang tura ng isang kapatid? Dapat hindi ganyan. Alam mong nagwawala na. Kasiraan yan sa pamilya mo, dapat awatin mo na. Huwag ka lang ganyan, halika dito, mag-usap tayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Oh. Bakit ka naglalabas ng mga ganyan? Huwag mo naman siraan yung kapatid mo. Kapatid mo ako, tapos sinisiraan mo ako. Diba? O anong nangyari? Sa halip na kalingain niya, ay, sige, bahala ka sa buhay mo. Lumayas ka dito. O anong nangyari? Oh, pinabayaan mo eh. Kaya nagkaroon tuloy ng duda talaga yung tao. Totoo pala talaga yung sinasabi ng kasi mas paniwalaan yun kaysa sa administrasyon. Dahil kapatid yun eh. Di ba? Lalong ikalulubog yan ng administrasyon dahil kapatid mismo ang nagbubulgar sa kapatid niya eh. Oh.
Baka pag ginalit nyo pa, ibulgar patuloy lahat yan. Baka sa hamon na hair follicle test, patunayan tuloy yan ng kanyang kapatid. Nagkandaloko-loko na. Di ba? Dapat kahit wala kayong tinatago, pag ganyan na yung kaalyado nyo, awatin nyo na. Wag nyo nang wag ka nang maingay, halika na dito. Ano bang problema mo? Bakit ka nag-iingay? Masisira ang diskarte natin. Nasa kampanyahan tayo eh. Gumaganyan ka ng gumaganyan. Huwag kang magdadaldal ng kasiraan natin. Kasi magkaalyado tayo eh. Sa halip na ganyan ninyo pinabayaan nyo tuloy, hindi nagwala yung tao. Binulgar tuloy kayo ng binulgar. Pag nainis-inis pa siguro baka ibulgar na tuloy lahat yan. Di nagkandalit-silit na kayo. Paano nyo na mapigilan yun? Talagang paniniwalaan yun kasi kapatid yun eh. Yung mga humaharang-harang dyan ng mga asungot lang naman kayo dyan, sigurado, nako, pag wala ng iiwanan na rin yan. Kawawa talaga dyan ang kapatid ni Madam Aimee. Di ba? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Noong EDSA 1, sino ba ang mga utusan ni Marcos Sr.? Hindi ba sila Enrile? Mga militarian sila, mga PC. Di ba? Sila Enrile. Nung nagkakawindang-windang na, sinong nagpatalsik sa kanila? Di ba? Si Enrile din? Bakit nila iniwanan? Gigiwang-giwang na eh. Palubog na yung bangka. Magtatalunan na yan. Kahit lahat ng kadikit dyan, magtatalunan na yan. Kay Irap. Diba? Sinong unang tumalon? Si Lacson. Dahil yan kay Irap. Kernel yan, naging chief PNP dahil kay Irap. Diba? Sinong unang nang iwan? Siya pa mismo. Kung sino ang malalapit, basta't palubog na yan, magtatalunan na yan. Kasi nga, ang pinoprotektahan lang nila yung kanilang mga sarili kasi may mga pansarili silang interes. Nakukuha nyo? Tayo kasi, nakikita lang natin, idol natin yan eh. Hindi natin nakikita kung anong mga interes niyan, bakit nandiyan yan. Maniwala kayo? Ngayon, yung mga malalapit kay Duterte, di ba? Yun pang umuusig kay Duterte ngayon? Yung mga malalapit sa kanya? Nung panahon ni Duterte, puring-puri siya. Yung mga congressman, puring-puri siya. Kasi napakaganda ng drug war. Ngayon, sino ang mga umusig? Di ba mga congressman din? Nagaling kay Duterte, mga oportunista eh. Kasi ang iniisip nila, sarili lang nila. Kapangyarihan. Di naman niya nag-iisip kung paano mapaganda yung bayan nila eh. Yung kaibigan ko nga sa Surigao na vlogger eh. Taga Quezon yun. Ngayon, sila na Surigao kasi malapit sila sa West Philippines eh. Doon sila ngayon nag-permis doon sa Surigao. Ngayon, dahil marami na siyang kaibigan doon, nagpatayo siya doon ang tawag sa Surigao is bungsod. Barcia Brothers TV ang talino mo din. Parang yan? Parang napakagaling mo. Ayan.
Yan. Mega love shout out kay Barcia Brothers. Alam niyo boss, lahat naman tayo may talino tayo, may kanya-kanya tayo. No? May kanya-kanya tayo. May kanya-kanya tayong pag-iisip. Aanalisahin mo na lang yung mga nangyayari ngayon. Ganun lang kasimple. Yun nga, ituloy ko lang yung ano. Ngayon, di ba, tag-ulan sa Surigao na ano niya yung nadaanan niya yung ano, yung mag-ina na hindi makaahon-ahon doon sa putikan, may daladalang bike, hindi makaahon-ahon sa putikan. Pinuna niya ngayon yung gobyerno. Aba, pagkasunod na linggo, pinatanggal yung bungsod niya. Kasi sikat na siya doon eh. Kilala na siya sa buong Surigao. Ina-picture yung ano. Na-picture niya yung ano, parang ang nangyari, parang napuna niya yung pamamalakad ng gobyerno kasi parang ang nangyari hindi manaawa sa mga constituent niya yung ano gatuhod na yung putik doon sa kalsada. Anong nangyari? Pinatanggal yung kanyang bungsod. Kompleto yun sa permit Kompleto yun sa permit. Ngayon, anong pinalabas? Hindi, may nag-complain eh. May nag-complain, dagat yan. Sinong nagmamayari niya? Dagat yan. Di ba? Gobyerno yan eh. Dagat yan eh. May nag-complain. Sabi ko nga, na ano mo lang kasi, nasagi mo yung pinuna mo pa. Ang nakakasakop pa naman yun, yung maingay na tumutulig sa kay Duterte. Doon sa Surigao, pambihirang buhay na yan. Dinatanggal yung bungsod niya. Ang ginawa ngayon, kasi nahiya yung city government. Kasi kumpleto siya eh. Hindi man siya makatayo doon kung hindi siya binigyan ng permit ng city government eh. Dahil medyo malakas-lakas naman yata yung naanohan niya doon, inilipat siya doon sa medyo malayo. Kalain mo, mayroon palang nagmamay-ari doon sa dagat na yon. Kasi may nag-complain na sako pa daw nila yon, pambihirang buhay na yon. Kaya nga kumuha siya ng permit sa city government. Ay, anong nangyari doon? Bakit? Siguro na bigla din yung city government doon. Ay, hindi. Amin to. Bakit may nag-complain na mayroong nasasakop? Samantalang dagat yun. Pambihirang buhay na yan. Sabi ko, nasaling mo kasi yung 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 kalsada nila na lubak-lubak. Pinakita mo na parang sinabi mo na ang congressman ng Surigao ay patulog-tulog sa pansitan. Ayan tuloy, tanggal yung bungsod mo. Tawa na lang siya di ba? Minsan kasi ang ng mga congressman natin, kapangyarihan ang habol. Makikita nyo yan dyan. Simpleng na lang. Simpleng traffic lang. Kukuha pa yan ng mga dyan, mga escort. Haba-haba ng pila nyo dyan sa kalsada, haba-haba ng pila nyo, traffic, hahawiin kayo, dadaan lang sila. Yan ba ang congressman? Yan ba ang honorable? Saan ang pwersa? Sa March 12. Sa March 12 ang pwersa. Ayan, nandyan, makikita na yan natin sa March 12. Diyan na ang pwersa. Di ba? Mga simpleng lang, hindi sila makasunod. Biruin mo. Yung mga pangkaraniwan na mga negosyante, pangkaraniwan na naghahanap buhay, pila-pila ka dyan sa traffic, tapos biglang dadaan yung congressman, hawiin kayo lahat para lang makalusot sila. Tama ba yun?
Di ba? Simple-simple lang, hindi makasunod eh. Di ba? Samantalang kayo, isang oras na kayo dyan, nagpila-pila dyan sa traffic, bigla silang darating, hawiin kayo lahat, tabi kayo lahat kasi dadaan lang sila. Oh, wow! Oh, di ba? Ganun kasimple. Ganun kasimple na hindi nila magawa. Di ba? Kasi nga, kapangyarihan. Sa May 12 po, sa May 12. Yan ang ano, sa May 12 ang ano, ang pwersa natin. 'Di ba? Kung iyong napakasimpleng traffic sa traffic lang hindi makasunod, paano na doon sa nasasakupan nila? Oh. Pakinggan pa kaya 'yon? Pakinggan pa kaya yung mga konstituensya? Oh. Sige nga, yung nandito na doon sila nanonood. Yan ang tama. Diyan nyo na lang idaan. Huwag sa rally-rally. Alam nyo, sino ba ito? Si Ma'am... si Ma'am Joey pala. Alam nyo, Boss Joey, yung rally, hindi yan bawal. Nandyan yan sa saligang batas. Paglalabas yan ng, wag lang kayong mamerwisyo. Ngayon, kung bawal ang rally, yung mga aktivista dyan, halos araw-araw nagrarally. Bakit hindi nyo puntrahin yan? Di ba? Kasama yan sa kalayaan natin. Yung pagrally. Kaya nga, humihingi ng permit eh. Di ba? Kaya nga humihingi ng permit. Kasama yan sa kalayaan natin. Hindi naman masama ang magrally. Wag lang yung manira ka ng mga kagamitan. Katulad ng mga NPA na yan. Di ba? Katulad ng mga NPA, pag hindi binigyan ng revolutionary tax, sunugin yung mga kagamitan. Kasama naman ipinaglalaban. Ano yan? Ipinaglalaban nyo. Ay, natural kanya-kanyang paniniwala tayo. Di ba? Ikaw, anong paniniwala mo? Naniniwala ka kay Bongbong Marcos? Hindi doon ka. Kami dito kami. Di ba? Oh. Ngayon, kung nakita mo tama si Bongbong, di doon ka. Ganun lang kasimple. Kaya nga mayroon tayong kalayaan eh. Oh. Pero kung pilitin mo kaming maniwala, ay mahirap 'yon. No? Kung ako ipakita mo sa akin. Pakita mo sa akin Boss Joey. Pakita mo sa akin na sinauli ni Bongbong Marcos yung 90 billion na PhilHealth. Maniniwala ako sa iyo. Sige. Patunayan mo sa akin na sinauli niya. Kasi pinapasauli ng Korte Suprema eh. Ako masama talaga ang loob ko diyan. Kasi 27 years na ako sa trabaho kong kinatasan ng PhilHealth. Never ko pang nagamit yan. Tapos ngayon, malaman ko na ninakaw ng gobyerno. Sinabi kong ninakaw yan kasi pinasasauli ng Supreme Court eh. Sige, patunayan mo sa akin na sinauli ng gobyerno yan. Patunayan mo sa akin, Boss Joey. Maniwala ko sa iyo. Ngayon pa lang, maniwala ko sa iyo. Patunayan mo sa akin na sinauli niya. Sige, para ano tayo? Madali naman tayong basta nasa tama, doon tayo. Huwag tayo doon sa mali. Yung PhilHealth lang yan Boss Joey. Patunayan mo sa akin na sinauli niya.
Maniniwala ako sa iyo. Oh, ngayon, maniniwala na ako sa iyo. Oh. Patunayan mo sa akin na sinauli. Oh. Alam mo, Boss Joey, pumunta ka ngayon sa pumunta ka ngayon sa PGH. Kalunos-lunos ang mga pasyente doon ang nagpapa-check up. Natutulog sa bangkita at sa pinkarton. Makapag-abil lang sila ng libreng check up. Paano na ngayon? Wala nang pera yung PhilHealth. O di lalo silang hahaba ng pila doon. Di ba? Kaya kung mag-rally man kami dyan, ay nasa sa amin yun. O, kung ano man ang gawin namin, amin na yun. Kasi yun ang paniniwala namin eh. O. Na ang gobyerno ngayon, walang hindi malaman kung saan papunta. Kapatid na nga mismo, nagbubulgar. Kapatid na mismo ha. O, bulag pa ba tayo sa katotohanan dyan? Kapatid na nga mismo, sila mismo hindi magkasundo-sundo. Oh. Kaya nga, patunayan nyo sa akin ngayon na sinauli ng gobyerno yung 90 billion na PhilHealth. Wala na tayong pag-usapan. Hindi ako mahirap na pag sa tingin kong maayos ang ginagawa, doon ako. Oh. Pero pag palpak, ba't pa ako palpak na nga susundan ko pa. Both Street PDP, sabi ni Boy AJ, landslide natin. Yan. Tama, Boss AJ. Sa pinakitang puwersa kagabi, sinasabi ko na wag lang tayong ma-smart magic. Sure ball na yan. Yung hindi kilala na si Doc Mata, baka pumasok pa yan. Ngayon, ang problema, 10 lang tayo. 10 lang tayo. Kulang ng 2. Paano yon? Mamimili kayo ngayon. Meron pa naman kayong choice. Basta magbantay tayo sa eleksyon, mandadaya si George Garcia. Naku, mahirap Boss AJ, kasi hindi mo naman masabing kasi may mga yan sila, may mga tawag nito, may mga yung mga IT kasi natin ngayon, Boss AJ, napakatalino. Kita mo si yung kinasuhan ni George Garcia, si Attorney Respicio, napakagaling pala na yun, na expert pala yun sa IT. Pero ang nangyari, pinakitaan niya na pupwedeng mangyari pala yung dayaan. Anong nangyari? Kinasuhan tuloy siya. Kaso tuloy ang inabot niya. Kaya napakahirap ngayon ang sa gobyerno. Kaso ang abutin mo. Oh. Tingnan mo. Baliktad na tayo ngayon eh. Kita mo si Pangulong Duterte, wala pang kaso, nakakulong na. O, tingnan mo si tawag nito, si Congressman Franz Castro, sentensyado pero nasa laya. Tumatakbo pa ang senador. Di ba baliktad na tayo ngayon? Yan ang bagong Pilipinas. Di ba? Ganon tayo ka high-tech na ngayon. Iba na ang panahon ngayon eh. Pag akusado ka, kulong ka muna.
Pag inakusahan ka, kulong ka muna. Makapili pa kasi sinurinder pa tayo. Ang problema, ang pinakamabigat doon, hindi pa dito sa atin. Isinurinder pa sa ibang lahi. Ibininta pa yan. Ibininta pa yung atin. Alam mo, insulto yan sa mga insulto yan dito sa mga hudikatura natin. No? Kasi parang pinalalabas nila na wala nang kwenta yung mga natin dito, hudikatura. Sampal yan sa natin, sa mga judge, sa Korte Suprema, sa Court of Appeals. Kasi parang pinalalabas nila na wala nang kakayahan yung natin dito sa bansa natin. Kaya sige, doon na yan sa ibang bansa. Kasi hindi na namin kaya dito. Diba? Wala na. Hindi namin kaya dito yan sa Pilipinas, kaya doon na lang yan ipamigay na natin. Kaya wala na tayong magawa dyan. Tapos na yan. Di antayin na lang natin. Ang ganti natin pagdating ng May 12. Sa May 12, doon na tayo gumante. Ilabas na natin ang galit doon sa baluta. Okay. Ang lang, magbantay tayo. Baka ma-smart magic tayo. Ganon lang ang magiging na natin. Total, na yun. Kasi pag hindi natin yung binantayan, baka ang kalalabasan natin, nako. Pero ako malaki ang ko na. Sa pinakitang puwersa kagabi, buong mundo yan. Imposibleng hindi makalusot ang natin. Imposibleng hindi makalusot lahat. Yun lang ang natin. Wag lang tayong ma-smart magic. Kasi pag na-smart magic tayo, tapos, pati si BP Inday Sara, kulong yan. Kasi ang target nila, hindi naman ngayon. Ang target nila, itong 2025, lang yan, sukatan ito. Sukatan ito. Para lang makuha si Inday Sara, ma-impeach. Pag na-impeach si Inday Sara, sino na ang mga kalaban? Di ba? Huwag lang makapasok yung mga oportunista. Di ba? Kasi pag nakapasok, yung may mga sariling interes, nako, impeach pa rin si Inday Sara. Alam niyo kung bakit? Pagdating ng 2028, iyang mga senador na yan, may mga ambisyon niya na maging presidente. Lahat yan sila, kasi senador na eh. Wala nang ibang choice, vice or presidente. Lahat yan sila may mga ambisyon. Sino ang napakalakas na contender? Sara Duterte. Sara Duterte pa lang kasi siya ang vice presidente. Sino ang sa mga senador? Nung nakaraan, ang tumakbo si Lacson. Diba? Sino pa? Sa pagka-presidente, si Pacquiao. Yan, alam na natin na may mga pangarap yan na maging presidente. Pag nakapasok yan, di impeach si Inday Sara. Ngayon, wala na silang mabigat na kalaban. Ang babanata naman ngayon yan, itong administrasyon na. Administrasyon ang babanatan yan. Kasi kung sino ang kukunin yan, siyempre administrasyon yan. Nandyan ang finance lahat. Pababagsakin naman nila ngayon ang administrasyon. Di ba? Buburahin naman sila sa rating. Di ba? Pabababain yung rating. Yan ang ibig kong sabihin na pabagsakin, ha? Baka ibang pabagsak naman yung isipin nyo, ha? Pababagsakin yung rating. Hanggat sa hindi naman makaahon, bibirahin niya ng mga kaso. Kung anong ginawa kay Inday Sara, ang susunod niyan, iyon din yan ang gagawin.
Kasi nga, lahat yan sila may mga interes. Ang mga senador, dalawa na lang yan. Sino ang, nung nakaraan, di ba? Si Lacson at saka si Pacquiao. Sino pa ba yung isa? Si Leni Robredo. Si Isko, mayor naman. Si Leni Robredo, mayor din. Dalawa lang, ano? Dalawa lang. Oh. Pag iyan nanalo, sigurado yan. Boboto yan. Para lang malaglag si Inday Sara. Kasi kalaban nila yan pagdating ng 2028 eh. Lahat yan sila may mga pangarap eh. Oh. Sino bang mga tahimik yan? Kung sino ang mga tahimik yan, iyon ang delikado. Pagdating ng 2028. Oh. Kasi, ang pinaka number 1 na contender talaga, si VP Inday Sara. Kasi vice president na siya eh. Oh. Vice president na siya eh. Wala nang ibang susunod kung hindi presidente. Napakalakas. Kailangan nilang matanggal. Kailangan nilang matanggal yung malakas. Oh. Ngayon, wala pang ibang nag-iingay, natatakbo ng pagka-presidente. Kasi once na nag-ingayan ngayon, bibirahin na kaagad yan nila. Makikita nyo yan sa mga December pa lang ng 2025 o January. Makikita nyo yan kung sino ang bibirahin dyan. Iyan ang maingay na contender sapagkat presidente sa 2028. Kung sino ang bibirahin dyan. Kasi alam nila eh, magsisiraan na yan sila. Kanya-kanya ng yan. Kanya-kanya ng pangalan kung sino ang mga aangat dyan. Oh. Ngayon yung mga tahimik na senador, lang yan. Kumbaga nakikiano lang yan sa sasakay-sakay lang yan. Kumbaga kung saan yung mga trending, nandoon lang yan sila. Sakay-sakay lang yan para yung pangalan nila palaging nakalutang yan. Ngayon, wala pa yan. Kakampi pa ng administrasyon yan ngayon lahat. Pero makikita nyo yan, pagdating ng 2026, pagpasok ng 2026, makikita nyo yan. Lahat ng may mga pangarap dyan na maging presidente, maglalabasan na yan. Unti-unti nang puputok ang mga problema dyan. Maglalabasan na ng baho ang mga yan. Kung sino ang unang labasan ng baho, kung sino ang labasan ng kaso, una, yan ang medyo malakas na kalaban nila. Tandaan nyo yan. Kaya itong 2025, sukatan ito. Sukatan ito. Kaya kailangan manalo talaga ang Duterte. Kasi, pag pumasok yung 10, si Cayetano sigurado yan. Duterte yan. Duterte yan si Cayetano. Kahit pag pag-iwang-giwang si Cayetano, Duterte yan kasi naging yan, maliban lang kung magka-interest din sa pagka-presidente. Kasi tumakbo ng vice yan kay Pangulong Duterte. Kung naghahangad ng vice yan, baka i-absuelto yan kasi gawin niyang vice ni Sara. Kasi alam niyang malakas baka mahatak din siya. O si Pacquiao, presidente talagang target niya. Si Lacson, presidente rin ang target. Di ba? Kasi kung matalo siya sa 2028, senador pa rin siya. Ganon din si Pacquiao. Kaya magkakasama yan ngayon. Pagdating ng 2028, magkakalaban din yan. Lahat yan kasi sila, may mga kanya-kanyang pangarap yan. Kaya nga sinasabi nung isa, rally daw ng rally. Di mo kami mapigilan. Karapatan namin yun kung kayo, karapatan yung manahimik, di karapatan nyo yan Di ba? Bakit mo kami pagbawalan? Ganon lang kasimple ang mga bagay-bagay. Kunting analisa lang. Nung araw kasi, ito, ko lang sa inyo. Nung araw kasi,
Wala akong kahilig-hilig dyan sa politika na yan. Ngayon, i-ano ko lang sa inyo konti. Bago tayo magtapos, ano? Kwento ko lang sa inyo konti. Nung kasagsagan ng Guardians, naging membro ako ng Guardians. Ngayon, naging active kami. Napakalakas ng talaga ng Guardians. Talagang putok na putok. Ngayon, yung pinakaano namin, nakaisip mag-party list. Guardians. Kung matatandaan nyo, yung hapdi ng mata ko, nagluluha. Kung matatandaan nyo, yung ang galing Pinoy lang pala. Iyon ang unang-una naming nilakad. Yung galing Pinoy na yon. Tapos, di ikot kami buong tawag nito, NCR. Nakakarating pa kami mga probinsya, Rizal, Bulacan, Batangas, kung saan kami nakakarating. Kasi nga, iyan ang unang-unahan na abay, akalain mo nung nanalo ang number 1 nominee na si Mikey Arroyo. Anak ng baka naman yan. Sabi ko, nung nangyari, ang masaklap pa doon, ang nirepresent niya pa, hindi ang Guardians, kung hindi Guardia. Di, sabi ko, kung mag-active kayo na lang. Dito na lang ako sa lokal. Sa madaling hindi na ako nag-active doon sa mga riders. Hindi na ako nag-active doon, dito na ako sa lokal. Kasi, nasa anti-crime kami. Under kami no ni General Billy Beltran. Under kami ni General Billy Beltran. Aywan kung nasa Las Piñas pa yata ngayon eh. Siya pa yata ang ng Las Piñas. Di ko na alam kung nasaan na. Di ngayon, nasa anti-crime kami. Noong 2006, 2004, 2006 ba yan? 2007? Tumakbo ng pagka-mayor, siyempre, anti-crime kami. Ang ganda ng suporta sa amin ng local government. Pagtakbo ng mayor, patawag kasi anti-crime kami. Sige, meeting. O, gitna tayo, wala tayong papanigan. Walang papanigan. Di ngayon, Linggo, Lunes ang eleksyon. Pagka Linggo ng tanghali, nag-meeting kami na gitna tayo kumpleto kami sa ID kasi anti-crime nga kami. Under kami ng ng pulis. Kung katuwang namin sila. Ngayon, okay na. Kasi mag-iikot kami. Ang nangyari na, nung alas 7 ng gabi, mag-regroup na uli kami kasi mag-umpisa na kami mag-duty. Alas 7 ng gabi, nagulat kami. Bakit nandoon na kami sa kabilang kampo? Nagbigay na ng allowance, ang panggasolina, pangkain, nandoon na lahat. Nagtaka ako ngayon. Sabi ko doon sa pinaka-founder namin, sabi ko, bakit founder? Bakit tayo pinakain dito? Yun kagad ang tanong ko, bakit nagbibigay sa atin ng panggasolina? Hindi kaya lalabas tayo na one-sided niyan? Kasi ang pinag-meetingan natin, gitna tayo wala tayong papanigan. Ang sagot mo naman sa akin, sabi niya, walang problema, kahit doon sa kabila, pwede tayong kumain. Kasi tayo Tapos nung
Di, sa madaling di naniwala naman kami. Nung naghating gabi, siyempre nag-iikot kami. Ano kami, siguro mga 60 kami na motor. Ano yun, may mga back ride kami. Kasi yung nandito yung mga taga rito sa amin, nilipat doon sa kabila na kumbaga hindi namin kalugar. Yung mga nandoon sa kabilang lugar, nilipat dito sa may amin. Ang masaklap nito, nung pagdating ng alas 12 ng gabi, yung headquarters namin, iyon na rin ang headquarters nung kabila. Tapos, anti-crime kami, hinabol na rin kami nung mga pulis. Kasi nga, lumabas na one-sided na kami. Nung sa madaling okay lang kasi nagpakilala kami na anti-crime, di okay na. Sus, nung pagka alauna ng madaling araw, hindi na pulis ang humabol sa amin kung hindi mga Ay, sabi ko doon sa yung presidente namin, pinaka-presidente namin tumigil na tayo dito, mamamatay tayo ng wala sa oras. Matutsugi tayo nang wala sa oras. Tumigil tayo dito. Sabi ko mag-radyo ka na doon. Hindi maganda ito. Alam mo sabi sa amin, iwas-iwas lang kami. Simula noon, sabi ko bininta na nga natin yung pangalan natin. Tapos dito nagkabintahan pa. Kaya nga yung founder namin di sa akin makaharap-harap Nung gabi na yun, sabi ko, kung ikaw magpresidente ka na wala kang tao. Sabay sa akin yung presidente namin. Kami. Tumiwalag kami. Kasi naging one-sided na siya Yun pala, nagkabintahan na. Sabi ko, walang yung buhay na yan. Kaya matagal-tagal na ako talaga sa politika. Ayaw ko lang sa social media, ayaw ko lang mga post na sa Facebook. Ayaw ko yung ganyan. Kaya matagal na akong may sinusuporta na politiko. Matagal ng mga 2003 pa. 2004. Yan mga panahon na yan. Matagal na akong diyan. Hindi lang ako nag-active talaga. Kaya yung galawan talaga diyan sa loob, alam ko na. Kabisado ko na. Mayroon nga dito sa amin nung eleksyon ng barangay. Pinakuha lahat ng indigency. Ang nakalagay sa indigency, isang kabang bigas, tapos 2,000. Indigency yun Legal yun, kasi may indigency. 2,000 at saka isang kabang bigas. Pagkatapos ng eleksyon ng December pinamigay, December 7. Diba? Wala na, tapos na eleksyon Saka legal yun, may indigency. Ang kinuha nasa 12,000. Sabi ko doon sa nakaupo na kapitan, tandaan mo ito, kahit pumaltos ang 5,000, talo ka pa rin. 12,000 ang indigency. Maliwanag na yun na kasi isinit yun isinit yung bago magkampanyahan pinakuha lahat ng indigency. Nakasit up na lahat yun. Anong nangyari? Landslide. Ang problema, pagdating na ng kuhaan, ito na. Nagkakabudulan na. Yung nakalagay sa indigency na 2,000 at saka isang sakong bigas, natupad naman. Kaya sinabi ko lang na nagkabudulan. Nung nahawakan yung 2,000, dadaan doon sa isang lamisa kasi kukunin na yung bigas.
O, bibigyan ng ticket para kunin yung bigas. Pagdating doon sa kuhaan ng bigas, kukunin yung ticket, kukunin yung bayad, 950. Doon nagkaroon ng budulan. Yung bigas, akala nila libre, may bayad pala, 950. Kaya ang maliwanag nilang nauuwi, 1,050 at saka 25 kilos na bigas. Doon pa lang, nagkabudulan na kaagad. Oh, magkano napunta sa inyo? 1,050 at saka 25 kilos na bigas. Sa 12,000 times 950, magkano napunta doon sa ano? Yan lang. Gusto kong gusto kong iwanan sa inyo yung magandang kwintada. Di ba? 950 12,000 na indigency plus 950. Di ba? Kasi 12,000 na indigency. Lahat yun, meron yun. Maghapon yun na bigayan. Maghapon talaga bigayan yun. Kasi inano talaga yun sa buong barangay. Pinamigay naman lahat. Pero pinabayaran yung bigas. Oh. Ang tanong, magkano kinuha nung tao? 25 kilos na bigas at saka 1,050. Ngayon, yung 12,000 na kaba ng bigas na 25 kilos times 950. Di ba? Hayahay. Ayan. Nakisang oras kalahati na tayo. Yan, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat at kahit ating gabi niya, sinamahan nyo ako. Yan, maraming salamat sa lahat ng naki-join ngayong gabi na ito. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan, sa lahat ng commentator. Maraming salamat sa inyo. At maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Annalisa, kay Ji Chang Wok, kay Paul Busit, Tunisa, ayan, kay Nani Sanchez Vlog. Sino pa ba? Baka may nakalimutan tayo. Yan, kay Nard. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po at ingat po tayong lahat.